na rin. Asa kaya si Karo? Alam po nandiyan na yun kasi nandiyan na yung scooter niya eh. Wala naman ibang tambayan dito lang sa sala o kaya sa kusina kasi talaga napakilig magluto. Napakadalas magluto talaga. Kaya Karo, nagugutom na talaga ako, promise talaga. Kaya tara, samahan mo hanapin si Karo, ha? Para makain na tayo, ha? Talagang gutom na talaga ako. So, babalik ako Karo, pero samahan nyo ako, hanapin si Karo, ha? Let's go, eh. Ha? Mga 2 minutes lang, 1 minute, hanapin natin si Karo. Tara, samahan nyo ako. Oh, di ba? Sabi ng mga Karo, ang galing niyang hanapin kasi nandito na yung gamit niya sa scooter niyo. Tignan mo yung mga isda niya. Oh, masaya na kasi pinakain niya na. Ang ganda talaga ng aquarium ni Karo. Oh. Yan ang magagandang isda. Pero ang importante niyan, Karo, si Karo Fernan, kasi medyo nagutom na tayo. Ha? Alam mo, nandito yung kusina kasi namin eh. Ito, ang dami kasing kortina ng ano namin eh, bahay namin eh. Kortina. Ano. Pero nandito yung kusina namin na pagkas. Saan natin? Alam ko nandito na yung si Karo eh. Diba? Nandito si Karo. Karo, ang ginagawa mo? ito, nag-iihaw mo ng manok, Karo. Ay, alam naman, dragon yan. Siyempre, manok. Hawak mo yung manok eh. Ang galing mo talaga, ha? Ba't ano yung Karo? Yung ginagawa mo, Karo? Ba't ginagayan mo? Eh, nilalaro ko yung manok, Karo, kasi kanina, boring ako eh. Ay, wala kang si dyan eh. Nangala ko, wala ka pa. Eto, ito na lang kasama ko kalaro to. Pero may napapansin na ako sa'yo, Karo. Ay, Karo. Gumaganda yata yung buhok natin, bumublooming tayo. Pero Karo, ay ba yung panunod ng Karo? Para may iba naman, di ba? Eh, tuloy kita, pero talagang di ako pinagpala sa buhok eh. Ba't? Ano ba? Napapanod na ba? Kaya nga eh. Dito Karo, maiba tayo. Ba't ginagayon mo siya? Eh, tinatanggal ko si mga, ano niya, Karo, mga natitira niya pang balahibo. So ano yun, talang native na manok yan kasi ganun talagang mga native na manok, di ba? Oo, di ba? Oh, tama-tama yun, nabanggit mo, native na manok, di ba? Parang ganun din. So, ang kagandahan niyan, di ba nga, ano to, 45 days to, ang tawagin sa atin, broiler, di ba? So, ngayon, ang sabi ng iba, parang walang lasa, di ba? Parang ano lang, parang normal na manok lang na lasa niya, di ba? So ngayon ginawa ko para maglasang parang native na manok din siya. Tapos inihaw ko na siya, para inihaw ko, di ba? Katulad niya ito, mga balahibo. Tapos parang dobling ano rin, ano? Mga balahibo niya, di ba? Para matanggal siya. Ganun ang purpose nun. Kala mo dyan ko na iihawin, no? Alam ko, ramdam ko, gutom na gutom ka na, eh, no? Oo, Karo, kanina pa. Kala ko nga talaga wala ka dyan. Pero nung nakita ko yung pagpasok ko sa kwarto, nandun yung ano mo, scooter mo. Doon ko nandito na rin talaga si Karo. Galing ng ano, ang galing ng basihan mong Karo, pagka andyan na ako, Tsaka yung mga isda mo dun, ang saya kasi nakita ko yung mga pagkain ng isda mo, eh. Nakita mo na, pinakain ko na sila, ano? Sana naman, Karo, tao mo nang pakainin mo, bago isda. Eh, kala ko kasi wala ka pa dyan. Kaya, ito. Nauna ka lang umuwi, Karo. Kasi nag-laptop mo na konting doon sa sala. Ay nga pala yung laptop dyan pala, iniwan ko pala dyan. Kaya nga eh. Nag-laptop ka pala dyan muna. Hindi, at least na-relax mo na konti. Ganyan talaga mga ano eh. Alam mo na. Pero gumaganda talaga yung buhok natin niya. Ayos ba? Blooming na rin. Parang may iba naman. Sana all. Parang hindi yung sombrero. Panod na rin ako eh. Katulad mo. Ay! Sorry. May galit ka ba sa aking Karo? Hindi naman. Sorry, nabigla lang naman. Paano may galit ka? Pero, lutuin mo na yung Karo. Gutom na talaga ako. Sige na. Mga ilang segundo. Mga ilang... Bigyan mo ka ng Karo. Bigyan mo ka ng 15 minutes. Oof! Okay lang ba yun? 15 minutes? May clean ng ano na nga yan. Medyo may clean na yan eh. Mahaba o may clip? May clean na yan. Ang maximum 1 oras eh. Ganun ba yun? So, sige, tara. Umpisa na natin to. Sige, Karo. Yan. Iwain lang natin yung yung manok. Hindi, Karo, dragon. Uy! Sayang yung Sayang, Karo. pag 10 subo ko pa yung Karong kanin. Sayang. Bahan to. Mahal din to. Magkano yun to? 10 dirhams din to.
Tapos, Talagang hindi ka ready ano, Karo? hindi ready pa. Talagang mga professional na kusinero talaga. Nagutom din kaya ako kaaro. Kaya nakita ko si... Tama-tama kaaro kanina. Pagdaan ko, si Alim Bebang sa may kanto. Sa Limbebang na naman nakita mo. Alam mo naman, wala namang ibang malapit na tindahan dito eh. Si Alim Bebang. Bebang lang. Ito Tama-tama, pasara na siya. Sabi ko, teka mo na Alim Bebang. Bibili pa ako. Sabi niya, abay, Siguro makaswerte mo at abay inabutan mo pa. siguro sa kayo, may malaki ng bahay niyan sa Pilipinas. Maganda negosyo niya dyan sa Oo. Tuwan-tuwa rin siya kasi tama-tama, isa na rin yung manok na andun sa ano niya, paninda niya, sa talipapa niya. Ang ganda ng kutsilyo mo, Karo, no? Talim. So, ito na, Karo. Ready na yung ating manok. Native naman ko to, 45 days. Native May yung Karo. maganda nga yan, mga ganong kaaro. Ayun magandang idea kahit na 45 days lang po yung manok na lulutuin nyo. Basta ihawin nyo lang siya dahil nyo sa apoy. Kasi yung ano niya, yung parang usok niya. Pero mas maganda kung sa kahoy. Kahoy ka lang, sa uling, no? Sa uling. Kaya yung manok nyo, parang magiging lasang native siya. O, parang pamigay lang. Kaya, pero bawat kusinero kasi iba-ibang diskarte, di ba? So, ngayon ito yung ano, meron din tayong nabili rin kay Alim Bebang. Kasi pasara na siya, yung atay tsaka balunan, binigyan na sa akin, yung tumpok ba? O, isang tumpok, mura lang, Kinuha ko na. Laking Kasi tipid. sayang, di ba? Walang tipid din to. May tatanong na sana, Karo. Ano yung karo? Ano yung planong luto mo yan? Siyempre, yung paborito natin. Paborito ko siyempre. Diba, alam ko, paborito mo rin ito eh. Paborito ko na naman si Karo. Ay, may hawang luya. Oo. So, Alam mo, Karo, swimming pool. Ano yan? Swimming pool. Swimming pool soup. Simple soup. Hindi. Parang walang tiwara kay Karo ah. So, ngayon sasabihin ko na kung anong lutuin ko. Ano? Tinola, Karo. Alam mo na, nakalimutan na ata paborito ko eh. Yung nga yun, sabi ko, swimming pool soup eh. Simple soup ba? Yun ang sa English nung Karo. Naiba na eh. Ano iba naman? Ano na ngayon? 19 na, 18. Ano na ngayon? Oo, hindi sinabi na pala. Medyo dami natin ang luya Karo kasi may ano tayo eh. May atay, may balunan, saka yung manok. Diba? Hindi Diba na yung manok, diba malansa rin yan, diba? Hindi nagpapasarap talaga sa tinola, no? Oo. So, bilisan na natin kasi alam ko nagugutom ka na. Tsaka ako nagugutom din. Lumilit na nga yung tiyan ko, Karo. Ha? Lumilit na yung tiyan ko. Akala ko, kapag pinapatamaan mo eh. Yan. Ngayon, nagugutom na ako. Kanina nga sa trabaho ko, nagugutom na ako. Wala naman kasi Kaya ganun talaga pag nasa trabaho sa kusina, Karo. Yung nasa kusina, yung pa yung nagugutom, no? Di ba? So, Sobrang dami ng trabaho. siyempre, tsaka iba rin kasi yung lutong Pinoy kasi talaga Karo. Kaya nga. Yun ang namimiss natin at binabalik-balikan natin talaga. So, ngayon lang ito, Karo, huwag mo siya ng mamasamin sasabihin ko sana. Magtitinola ka kasama yung atay sa kabalon-balunan. Ay, yan lang. Magandang katanungan ngayon, Aro. Seryoso, Karo? Talagang inalo yan? Oo. Ano bang probinsya mo, Aro? Bicolano, oo. Baka magkaiba yung probinsya natin kasi bawat probinsya magkaiba yung ano. May iba-ibang proseso talaga ng pagluluto, no? Proseso ng pagluluto. Kaya sa amin, sa Pangasinan, yung nung nabubuhay pa yung lola at lolo ko, yan ang yan ang paborito nila. Kasi nakikita ko rin. Sabi, parang masarap yun. Ayun. Parang naalala ko yun. Ito nga, yung tama-tama.
Yun din ang natira doon sa tindahan ni tindahan ni Alibebang. Alibebang. Sa may kanto. May aso pa nga, kinabol ako buntis pa ng makagat. Hindi hirap, buti nakapagtalon ako. Hindi. Gusto nga agawin yung Claro. Nagugutom na siguro. Claro, hindi aso yun. Ano yun? Patan. Joke lang. Pambira yun. Malaking aso niya, no? Malaking aso ni Alibebang. Siguro din pinapakain ng Alibebang yun. Malamang. Anong ano? Kaya, Malapit na sa katotohanan daw, mga kaaro. hindi pinapakain ni Alibebang aso niya, kaya nakakagat niya. Tama ba ako? Alibebang talaga, puro negosyo na lang siya nasa isip eh. Ganun pala kaaro. Yung maalaga niya aso doon eh, nakakagat na. Ang ganda na gusto nila ka na kaaro. Talim. Yun o. Mga palo ng mga palo ng mga Wow! magic. Ayun pa yung mga magic natin sa akin. Alam ko, inaanto ka na dyan, napipikit-pikit ka na eh. Hindi pa kaaro. Gutom lang talaga itong nararamdaman ko. Akala ko, naanto ka na eh. Saglit lang naman yan eh. Wala nga yun. Di ba sabi mo 15 minutes lang? Oo, 15 minutes ka 15 minutes. Tapos na yung 5 minutes. Tawag yun. Extra minuto. Ayos na mga araw. Oo. Mabango na kaaro. Sibuyas at luya pa lang yan, mabango na. Ano pa kaya magulang na? So, yan. Isay natin mabuti. Para yung manok, hindi masyadong malangsa. So, isay muna natin mabuti yung bawang sorry. Yung luya at saka yung sibuyas. Oo. Tatok na rin ako at gutom na ano oras na ba? Pasok na. Dito kasi kaaro, mga kaaro namin, ang oras kasi rito, madaling araw na ng alas 4. Duty night kasi kami. Kaya, mga pagkain kasi namin sa restaurant, walang Hindi kasi Pilipino food yung natin. Kaya, Diba kasi talaga pag Pilipino food talaga. oo, pag natural. Binabalik-balik tayo. Buti ngayon, binabalik-balikan eh. Mamaya pag binabalikan eh. Kaya nga eh. So, ayan sa araw. Gisa natin mabuti ang ating hindi dragon ha. Wala na kita. Manok lang na. Boiler ang tawagan. 45 days. Kala nyo, mintig na eh. Kaya inihaw kanina. Kaya nga, kaya ko eh. Pagpapos ng karo, pala, kaya inihaw natin yung para mawala yung nalalabi yung balahibo sa katawan. Hindi rin masarap yung kasi mga balebo, no? Oo. Kaya isa rin, kumbaga, isa rin yung nakakatulong, kumbaga sinisilaban mo siya, kung dagdagan na yung, dagdagan mo rin yung sa sa tinola natin. Di ba nga, pag nagluto ka ng tinola, di ba? Libid mo lang gamit mo. Talagang malasa siya, di ba? Gawa na. Siyempre, tulong ng kaya sinisilaban, di ba? So, ngayon, gigito na rin natin yung atay. Atay sa kabalunan kaaraw para hindi siya masyadong malansa. Pero hindi naman madudurog yan pag sobrang no? Yung atay. Bango. Igisa natin mabuti mga kaaro para mawala yung lansa ng ating balunan tsaka yung atay. Atay. Ano kaaro? Okay na? Ito na kaaro, tamang-tama. Kumulo na siya. Tingnan mo, dapat ganyan pagluto ng magandang tinola, kaaro. Kita mo naman. Kaya nga eh. So, kailangan natin igisa mabuti para mawala yung lansa niya. So, ngayon dahil nga nagisa natin mabuti,
ilipat natin dito sa Sa isang kaldero. sa kaldero para mabilis siyang maluto. Kasi may takip tong kaldero natin ito, wala siyang takip, di ba? Okay. So, tara. Tara saan? Tara po tayo na Parang style pa lang yung araw ng style lugaw, no? Di ba ngayon ang mga lugaw na ano? Oo. Buti naalala mo yung ganun karo. Di ba yung mga... Next time karo, yun na naman ang papaluto namin sa'yo. Pag may hangover ang mga karo mo, karo baka naman. Baka naman. Isang lugaw dyan na may ano. So, transfer natin dito karo kasi... Wow, transfer. Medyo... English. Tagalog ko yung English yun. Naka-English naman siya. Right. Siyam pa lang yung karo. So, ayan. Ngayon mga karo, ready na to. So, siguro mga 5 minutes kulo na yan. So, ngayon, prepare natin yung gulay niya. Eh, wala tayong daw ng sili. Yun ang bagay ng daw ng sili. wala tayong papaya kasi Kala ko daw ng sili. dumaan nga ako kay Aling Beba kanina, wala daw siyang Paano naman galing ba? Puro lang yung karne. wala daw siyang paninda at naubos na lang yung niya, papaya niya. Ito na lang, sili, tsaka yung lettuce na lang. Pwede na ito. Pwede na lang ito nagluluto yung karo. Yayamanin, lettuce. Oo. Wala ano pang bili? May lagyan natin sili karo, bumabong siya. Wow! So, ayan. Iwain natin yung yung gulay niya. Ito lang nalabi. Kaya Aling Beba, kinuha ko na. Lang yung prikalim bebang may. So, ayan. Ayan. Ganda ng gulay, fresh na fresh eh. Ready na karo yung natin, gulay natin. Gulay fresh na fresh. Berde. Berde ba o green? Sa tingin mo karo? Hindi ko alam din alam, pre. Pero may tayo, Karo, may naghihintay na sa yung mga karo natin. Mga tropa natin dyan sa paligid. See? Parang may bumubulong karo Meron kami mga karo. Kaya yun? Tingnan yung mga karo namin tingnan mo Ayan, say hi kay mga karo. Oo. Ayan pa yung mga nag-aantay Kaya, nag-aantay ng mukbang karo. bilis-bilisan mo dyan para Ito na nga, tayo dyan. natin So ito natin, dahil nga natin bago sa kumulo, timpla na natin karo para pagkulo niya, lagyan natin gulay. Matik na yan. Matik na. Kasi nakakaya naman sa dalawa natin panauhin. Galing pa nga yan, kabak. Hintay yan sa baw Galing pa ng mga, yan, galing pa mga Cebu mga yan. Yan, magandang seasoning yan. Asin, seasoning, tsaka ito, papis. Yun ang papalasa dyan, no? Oo. Ito yung nagpapalasa sa lahat. Patis. Tingnan mo karo. Baka naman! Kaya, alam nyo na yan. Baka naman. Yan. Tapos, lagyan natin ng paminta. So, diba, ito lagi yung tinatanong ko sa karo, baka nakalimutan mo Yun lang yung question lagi yun eh. lagi yung question. Ito yung lagi kong katanungan sa'yo, karo. Diba? Alam mo na ba ito o hindi pa? Alam mo yan, siyempre. Diba? Siyempre yung mga hindi pa nakakaalam yan, papaalala natin. Ito mga karo, kaya buong pamintang ginagamit namin, yan. Kasi yung lasa niya, yung aroma ng paminta niya is andyan pa sa loob. Ano ba yun? So, karo, pag kinrack natin siya, saka pa lang siya lalabas. Hindi katulad nung halimbawa, yung nabili mo dyan sa ayan ulit, sa kanto. kay Aling Bebang, sa kanto, doon. Ay, naku, Aling Bebang, dami mo na sa aming kasalanan. Di ba, sa kanya, binibenta yung mga yung mga nakrack na, di ba? Kaya nga. Nakrack na.
Tapos yung minsan powder pa ito. Doon sa kay Mang Jose. Doon sa mga kanto. Doon, maganda-ganda doon. Oo, buo siya, di ba? Siguro mag-asawa yung Brad. Nag-away. Kaya kalaban sa business, Mag-asawa. Kaya limbebang si Mang Jose. Oo. Mukhang masarap. Ano kaya mga palagay yung mga karo dyan? Mukhang okay na ba? Okay na. Okay na. Ikaw ba karo? Sarap yan. Sarap. Sigurado ako yan. May mga audience. Mga araw, may audience na tayo. Nag-aabang na sa niluluto natin. Si mga nagugutom na. Pahinsa na kayo mga karo. Pero ito na lang ako kumukulo na. Tingnan mo naman karo. Pakita mo naman sa ating mga karo dyan. Ilang minuto pa lang yan. 10 minuto pa lang, di ba? Panalo. Di ba sabi ko kanina, 15 minutos. So, ayan. Sarap. Tikman natin. Wag. Tapon mo na. Wag, masama yan. Trasa yan. Sorry. Kumain ka yan. Pwede lisan nyo yan. Ano natin? Ay, kalimutan ko, di ko nauwasan. Nugasan mo ka? Nugasan na kayo na kamay. Hugas yan. Di ba rin, mainit naman itong sabaw Alam mo, karo mo kang maalat. Maalat, di ba? Wala pa ba? Di ba natin, di ba karo? Hindi lang. Di ba? Baliktad karo, matabang pa. Matabang? Wag pa. Lagyan pa natin ng patis. Baka naman. Baka naman. Yan talaga yung pinangantabi sa tinola, patis. Oo, tama ka dyan karo. Basta may sabaw, patis. Oo, yan ang pinangamalibig. Basta may bumulong karo. Narinig mo yun? Oo, yung mga ano natin dyan sa sarap yan. Gutom na ako, promise. May isang karo Lumilit ng tiyan ko, pero mas maganda to. Lumilit. Nasiraan kasi ako doon sa may doon sa may kanto sa malapit kay Aling Bebang Ayun to, uli ako ng dating. Nilagay na. Oh, Mukhang masarap na ano, Karo. Sarap na. Amazing. amazing. Pero kunti na lang. Ano lang karo. Yun o. Parang Turkish yun Turkish ba yun o Lebanon? Si Longer. Turkish yun. Sino yun? Kilala mo yun? Kilala ni Baring Boy. May bumubulong. May bumubulong mo yan. Iba talaga tayo. Siyempre. Ikaw kasi karo pinagkakalat mo yan marami na nakapaligid sa atin. Ganun talaga May bumulong. Okay na yung Karo. Wala sa akin. Ano yan? Hindi ko matikman. Okay na. Nilagay na. Lalagyan natin ang ating gulay. Yung tama pala, yung sinayin natin karo, baka Wala na, luto na. baka hilaw ba yun, ha? Hindi na. Gutom na tayo, may palauhin tayong dalawa. Baka Isipin naman. mo yan. Baka naman. Baka naman daw. Napagod yung audience. Siyempre, yun, baka naman. Baka naman. So, yan, karo. 1 minuto na lang at ready ng ating Tinola. 5. Ay, 1 minuto ba? Kala ko segundo lang Sorry. So, yan karo, titikman natin ulit. Kung kamusta nga ba? Panalo yung Karo. The best yun. Sarap. Pero talaga Karo, ang ganda ng buhok mo, promise. Parang tinola. Okay ba karo? Okay ba yung buko karo? Okay ba? Sana oil. Olive oil yung karo. Nilagay ko dito Para makita ko yung Kasi yung camera ni Karo, medyo palot na talaga yan. Alam ko yung sa olive oil, pag-hilot lang yun. Lagyan mo ng asin. May umix na karo, may umix. Pero okay na karo. So, off na natin. So, yan na po mga karo. Diyan na po magtatapos ang aming pagluluto ng tinola na aming binahagi. Sana maibigan niyo po mga karo.
So, bago ang lahat, ipapakita muna po namin sa inyo ang aming nilutong tinola. Yan. With atay and then balon-balon. Oo. Ano to, Pangasinan version. Kasi si cameraman boy is taga ano pala siya. Bicolano Bicolano. So, Sa totoo lang talaga, first time ko lang talaga makarinig na ngayon na tinola na inalo yung atay sa balon-balunan. Ang mostly lang kasi talaga, adobo lang yung ginagamit namin dyan. So ngayon, nagtaka ka na ngayon, kaaraw. Kaya, So akalain yun, maraming lugar, Bicol, Pangasinan, nagkalayo. Kayo mga karo dyan, Nagkatagpo. taga saan ka karo? Bukid nun. Bukidnon. Malalayo. Akalain nyo naman, mga magtutropa, nagkatagpo. Yan. So kailangan natin maging maayos ang presentation natin. Siyempre. Mga kaaraw. Para naman hindi na kaya sa ating mga Taga-panahod. tagapanauhin natin dyan. So yun. So yun mga kaaraw. Ayusin natin. Bago ang lahat. Gutom na kami. Gutom na yung mga kaaraw natin dyan sa tabi-tabi. Yan. So yun nga mga kaaraw. Tapos na po ang ating tinolang manok with ano ba meron na parang Balon-balunan. Balon-balunan. balon-balunan tsaka atay po. Tay. Yan po mga karo. So, yan. Dahil nga yung manok mga karo, inihaw natin siya. So, dahil nga gusto nating maiba naman yung lasa niya. Parang mahabol natin yung lasa ng parang native ba. Yun ang magandang may papayo ko sa inyo mga kaaro. Kahit na native, kahit hindi native niluluto natin na manok na gagamitin natin sa tinola, pwede natin siyang yung ihawin ba para yung balahibo aroma. niya, yung balahibo niya kailangan tanggalin natin, ihawin natin ng konti. Siyempre yung yung pag naihaw siya, di ba? Tikman mo muna yung karo yung manok para lasang-lasa. Isang kutsara dyan. Quality di ba? Oo, kaaro na natikman ko na kasi. Hindi, sabaw lang sa tinitikman mo. Tikman mo rin. Ang talagang... Tikman natin kaaro. Yun. Mas the best, di ba? Di ba? Kasi yun, gusto ko dyan sa bawa. So, yan mga kaaro. Yung quality ng karne. Oo. Amaze. Ano ang pangalan mo, Aro? Yun nga, yung mga kaaro, yan po nagtatapos ang aming tutorial tinola sa gabing ito. Yun nga po mga kaaro, simple lang. Ang gusto nyo magluto ng tinola na kahit hindi nitibang gagamitin yung nabugulo lang tuloy ako. Kahit hindi native yung gagamitin niyo po, pero malalasahan nyo parang native yung manok na ginamit nyo dahil yung gawa ng sinilaban natin siya para matanggal yung kunting naiwan doon sa katawan ng manok natin, yung manok na niluto. So silaban natin ng konti. So yun lang po. Sana nasa inyo na yun guys, kaaro, kung gusto niyo, kung magayahin nyo yung katulad ng ginawa natin, silaban natin yung katawan ng manok, gisa natin mabuti, tapos pag nagisa mabuti yung manok sa sibuyas, saka sa luya, saka natin ilagay yung atay, saka yung balon-balunan, saka natin ilagay ng sabaw, timplahan, saka ang gulay. Ayan, tapos na, yun na po. So sana nagustuhan nyo ang aming binahagi sa inyong ngayong gabing to. At sana yung mga hindi pa nakasubscribe dyan mga kaaro, subscribe na po. Like and share lang po sa ating mga kaibigan dyan. Kasi sa susunod na LS ko, kasi mag-LS ako, iniipon pa na natin yung ating mga kaibigan dyan. Sama-sama na tayo lahat, tulungan, yan. Para pag nag-LS ako, kunting tulong din sa akin, kunting tulong din sa inyo, mamimigay po ako ng load sa mga kaibigan natin dyan na
Di ba? Mga nakasubscribe sa atin, ganyan. Yun lang po. Sa unang makakasagot ng aking katanungan, meron pong antag dito. Meron pong papremyo po. May first prize, second prize, saka third prize. Yan lang po. So, doon nyo na malalaman guys kung magkano yung papanalunan nyo dun sa araw o gabi ng ating LS po. So, salamat sa panonood at maraming at magandang gabi. Bayan. Bayan.